Hello, my dear learners. Welcome to another week of learning. We are already on week 5 of the first quarter, and this week's lesson is about multiplying decimals and mixed decimals with factors up to 2 decimal places. Our objectives for this week are: after this lesson, you are expected to first, be able to multiply decimals and mix decimals up to 2 decimal places. Multiply mentally decimals up to 2 decimal places by 1/10, 100ths, 10, and 100. Third and last, solve routine and non-routine problems involving multiplication of decimals, including money, using appropriate problem-solving strategies. In multiplying numbers with 2 decimal place factors, there are two things which you have to keep in mind. First, multiply them as if they are whole numbers. Why? Because multiplying decimals is almost the same as multiplying whole numbers. Second, get the sum of all the number of decimal places in each factor for you to be able to identify in which place in your product you are going to write or put the decimal point. So, para higit na maunawaan ninyo, let us compare multiplication of whole numbers and multiplication of decimals. So, for my whole numbers, I have 5 and 14 as my factors. And for the decimals, I have 5 and 1 and 4/10 as my factors. So, let us solve first the whole number. So, isulat ko muna in column. So, 14 times 5. So, pag nagmumultiply tayo ng whole number, children, di ba, iminumultiply natin yung ating multiplier na 5 isa-isa sa mga digits sa ating multiplicand. So, 5 times 4 is 20, carry 2. 5 times 1 is 5, plus 2 is 7. So, we have 70 as our product. What about in multiplying decimals? So, isulat natin ang ating factors. So, 1 and 4/10 multiplied by 5. So, the same way that we multiplied our whole numbers, ganun din ang gagawin nating pag-multiply sa decimal. So, yung ating multiplier na 5, isa-isa natin o imumultiply natin 1 by 1 sa ating digits na nasa multiplicand. So, 5 times 4 is 20, carry 2. 5 times 1 is 5 plus 2 is 7. So, kung mapapansin mo, children, ang naging sagot natin sa ating decimal is almost the same as our product in our whole number. Only, in our multiplication of decimals, hindi pa tayo tapos. Bakit? Kasi since our factor or one of our factors is a decimal, we still have to count the number of decimal places in one of our factors. So, yung 1.4 ay decimal siya. So, how many decimal places does it have? So, it has 1. So, ibig sabihin, in my product, I have to count 1. Kailangan ko magbilang ng 1 papunta sa kaliwa. So, 1, tuldok. Ibig sabihin, ang aking sagot ay 7.0 or 7. This is my product. Okay, another example, I have 3,124 times 12. So, if you observe, both of them are whole numbers. So, isulat natin in column para mas madaling i-multiply. So, 3,124 times 12. So, times 12. So, dahil ang digits natin sa ating multiplier ay dalawa, yung 1 and 2, kailangan i-multiply natin siya isa-isa sa digits naman na nasa taas o sa ating multiplicand. So, mag-uumpisa tayo sa 2. So, 2 times 4 is 8. 2 times 2 is 4. 2 times 1 is 2. 2 times 3 is 6.
Okay, tapos na tayo sa 2. Punta tayo sa 1. So, 1 times 4 is 4. 1 times 2 is 2. 1 times 1 is 1. And 1 times 3 is 3. Okay, i-add natin itong dalawa. So, bring down 8. 4 plus 4 is 8. 2 plus 2 is 4. 6 plus 1 is 7. And bring down 3. So, ang nakuha nating product or sagot is 37,488. Okay, what about if we multiply our another set of example for decimal? So, I have 31 and 24 hundredths times 1 and 2 tenths. So, i-multiply natin. So, 31.24 times 1.2 or 1 and 2 tenths. So, kagaya ng ganoon natin sa whole number, mag-umpisa tayo sa digit na nasa pinakatabi which is 2. So, 2 times 4 is 8. 2 times 2 is 4. 2 times 1 is 2. 2 times 3 is 6. Tapos na tayo sa 2. Let's proceed to 1. So, 1 times 4 is 4. 1 times 2 is 2. 1 times 1 is 1. And 1 times 3 is 3. Okay, add natin. Okay, so bring down 8. 4 plus 4 is 8. 2 plus 2 is 4. 6 plus 1 is 7. Then bring down 3. Kung ang ating given children ay whole number, tapos na tayo sa ating sagot o sa ating solution. However, since alam naman natin that this is not a whole number or our factors are not whole numbers, ibig sabihin, meron pa tayong dapat gawin. And that is to identify in which place in our product are we going to put or write the decimal point. So, paano natin malalaman kung saan natin ilalagay ang decimal point? We have to count the number of decimal places in our factors. So, unahin natin yung ating 31.24. How many decimal places do we have in 31.24? We have 2. So, 1, 2. So, what about in our second factor sa 1.2? How many decimal places does it have? It has 1. So, yung 2 at saka 1, ating ito total. So, 2 plus 1 is equal to 3. So, since ang nabilang ko ay 3 na decimal places, kailangan kong magbilang papunta sa kaliwa ng 3 beses bago ko ilagay ang decimal point. So, 1, 2, 3, saka ko lang ilalagay ang decimal point. Ibig sabihin, the product in 31 and 24 hundredths and 1 and 2 tenths is 37 and 488 thousandths. That is your product. In your module, there's an example word problem which shows the steps in multiplying numbers with two decimal place factors. So here is the word problem. Sophia spent 5,800 hours sewing an apron and 300 times as much to put the finishing touches on it. How long did it take her to do the finishing touches? So as you can see, children, ang ating factors ay 5,800 hundredths and 300. So isulat muna natin yung ating factors. So we have 0.58 58 or 58 hundredths times the second factor which is 0.6
0.03 or 3 hundredths. Okay, now let's solve this by following the different steps, which are number 1, multiply by the hundred. So let us identify which digit in our second factor, itong 0.03 or yung tinatawag nating multiplier, alin ba dyan ang nasa hundredths place value. So ang 0 ay tenths at ang nasa place value ng hundredths ay of course ang 3. So anong gagawin natin? We will multiply 3 to each of the digit in our first factor. So yung 3 multiply natin sa 8, then sa 5, then sa 0. So let's do it. So 3 times 8 is 24. Carry 2. 3 times 5 is 15 plus 2 is 17. Carry 1. 3 times 0 is 0 plus 1 is 1. Now, second step, multiply by the tens. So, aling digit ba sa ating multiplier ang nasa tens place value? Siyempre, yung 0. So, kagaya ng ginawa natin sa 3, imumultiply natin siya isa-isa sa digits ng ating multiplicand o yung ating first factor. So, 0 times 8 is 0. 0 times 5 is 0. And 0 times 0 is of course 0. Okay. Let's proceed to step number 3, which is multiply by the 1. So, identify mo naman aling digit ba ang nasa 1's place value. Of course, yung ating isa pang 0, ito yon. So, kagaya ng ginawa natin sa 0 at saka sa 3, multiply natin isa-isa sa ating digit sa ating first factor. So, 0 times 8 is of course 0. 0 times 5 is still 0. And 0 times 0 is still 0. In fact, children, pwede na nating hindi i-multiply itong 0 na nasa 1's place value at kahit itong nasa 10's place value. Kasi alam naman natin ang magiging sagot ay 0. But for the sake of demonstrating to you the procedure or the steps, kaya ating ipinakita or i-multiply pa rin. So, now let's proceed to the fourth step, which is adding the partial products. Alin ba yung partial products natin? Ito yun. Itong tatlo. So, ipa-plus natin. So, bring down 4. 7 plus 0 is 7. 1 plus 0 plus 0 is 1. 0 plus 0 is 0. And bring down 0. So, since we have already added our partial products, we may proceed to the fifth and last step, which is place the decimal point in the product based on the total number of decimal places in the factors. So, ito children ang pinaka-importante o isa sa pinaka-importante kasi kahit tama ang pagmumultiply mo, kung nakalimutan mong ilagay ang iyong decimal point or mali, ang pinaglagyan mo ng decimal point, magiging mali pa rin ang iyong sagot. So, anong gagawin mo? Identify the number of decimal places in your multiplicand. Itong nasa taas, bilangin natin. How many decimal places do we have? So, we have 1, 2. So, meron akong 2 decimal places sa aking multiplicand. What about in my multiplier? How many decimal places do I have? So, I have 1, 2. Meron pa rin akong 2. At itong number of decimal places sa aking multiplicand at sa aking multiplier ay aking i-add or ito-total. So, 2 plus 2 is equal to 4. At dahil 4 ang aking nabilang na decimal places, ibig sabihin, bibilang ako ng 4 decimal places sa aking product papunta sa kaliwa. So, starting from the rightmost number or digit. So, mag-umpisa ka sa pinakatabi sa kanan, papuntang kaliwa. So, 4 ang nabilang natin. So, let's begin. So, 1, 2, 3, 4. Dahil hanggang dito ang 4, ibig sabihin, dito ko ilalagay o isusulat ang aking decimal point. Therefore, ang ating product ay 0.0174 or ang tamang pagbasa ay 174/10
thousands. That is our final answer. Kung nahahabaan ka children sa una nating ginawa, pwede tayong mag-shortcut. Paano? Just by inserting 0. So for example, using the same factors, we have 58 hundredths multiplied by the second factor, which is 3 hundredths. Paano natin siya i-shortcut yung ating solution? Kailangan lang tayong mag-insert ng 0. So, paano? So, hindi pa rin natin babaguhin actually yung steps, kaya lang meron tayong tatanggalin na. Kailangan lang wag mo kalilimutang magdagdag o mag-insert ng 0. So, 3 times 8 is 24. Carry 2. 3 times 5 is 15 plus 2 equals 17. Carry 1. 3 times 0 is 0 plus 1 is 1. So, kung mapapansin mo children, ang kasunod nating mga digits ay pareho ng 0. So, dahil ito namang ating kasunod na digits ay 0 na, pwede na natin siyang hindi i-multiply. So, anong kasunod natin gagawin? Bibilangin na agad natin yung ating number of decimal places sa ating factors. So, 1, 2. I have here 2 decimal places. And as well as in my multiplier, I have 2 decimal places. Yun yung 3 at 0. So, meron akong how many decimal places in all? I have 4. So, dahil nakabilang ako ng 4 na decimal places, bibilang din ako ng 4 na decimal places papunta sa kaliwa, kagaya ng ginawa natin kanina. So, we have 1, 2, 3, at dahil wala ng number dito, magkakaroon ng empty space, saka ko ilalagay ang decimal point at another empty space. So, dahil may empty o walang nakasulat na number or digit, anong gagawin mo? Insert 0. So, magdagdag ka na lang ng 0. So, kung mapapansin mo, we still got the same product o pareho lang ang nakuha nating sagot. Pero tatandaan mo children, pwede mo lang hindi i-multiply ang 0 sa iyong multiplier kung hindi sila napapagitnaan ng ibang digits o ibang number. Let's proceed to learning task 1 in your module. The instruction is to put the decimal point in the correct place. So, paano yon? Simple lang. Find the total number of decimal places in your factors. And then, kung gaano karaming nabilang mo ang decimal place sa iyong factor, ganun din karaming decimal places ang bibilangin mo sa iyong product bago mo ilagay ang iyong decimal point. So, example, 20 and 25 hundredths multiplied by 7 and 13 hundredths. Kung mapapansin mo, may sagot na dito. Ang kailangan na lang ay lagyan ng decimal point. So, anong gagawin natin? Bilangin natin ilan ang decimal point sa 20.25. So, meron akong 1, 2. What about in 7.13? I have 1, 2. Meron din akong dalawa. So, 2 plus 2 is equal to 4. At dahil 4 ang nabilang ko, bibilang din ako ng 4 sa sagot papunta sa kaliwa. So, simula sa pinakatabi. So, 1, 2, 3, 4. After ng 4, saka mo ilalagay mo na lang ang decimal point. At yun na ang iyong sagot. What about in the second example? We have 3 and 72 hundredths multiplied by 6 hundredths. May sagot na rin sa baba. Ang gagawin mo na lang, lalagyan mo na lang ng decimal point. So, ganun pa rin, count the number of decimal places in your factor. So, we have 1, 2. 2 decimal places dahil sa 2 at 7. In the second factor, we have 1, 2. So, plus 2 uli. So, ibig sabihin, 2 plus 2 is equal to 4. So, dahil 4 ang aking nabilang na decimal places, bibilang uli ako ng 4 sa aking product. Ito children ay coincidence lang na parehong 4 ha, but it doesn't mean na laging 4 ang iyong
decimal places. There are times na 2 decimal places lang o kaya 3 decimal places. So, balik tayo sa ating example. Since we have 4 decimal places, a total of 4 decimal places, bibilang din ako ng 4 sa aking product. So, 1, 2, 3, 4. After ng 4, saka ko ilalagay ang decimal point. Yun na ang iyong sagot. Ganun lang kadali ang learning task 1. What if naman children, kagaya sa mga preceding learning tasks, may isang factor na whole number. So kagaya ng 1.94 or 1 and 94 hundredths multiplied by 8. Yung 8 whole number siya. So paano yun? Paano magiging solution at sagot natin? So hindi mababago ang paraan ng pagsusolve o ang steps in multiplying. Ang pagkakaiba lamang ang isang factor natin ay whole number. Kagaya dito ang ating whole number ay 8, hindi sila magkaparehong decimal. So, ganun pa rin, just multiply. So, 8 times 4 is 32. Carry 3. 8 times 9 is 72, plus 3 is 75. So, carry 7. So, 8 times 1 is 8, plus 7 is 15. So, next step pa rin natin dahil wala na tayong imumultiply sa ating multiplicand, ang next step na natin is to count the number of decimal places. At ang ating decimal places sa 1.94 ay 2. We have 1, 2. So, since dalawa lang ang aking decimal places, dahil wala naman akong decimal place sa 8 kasi nga siya ay whole number, ibig sabihin, dalawa lang din ang kailangan kong bilangin decimal place sa ating product. So, bibilang tayo ng dalawa papunta uli sa kaliwa. Laging papunta sa kaliwa. So, we have 1, 2. After kong mabilang yung pangalawang decimal place, saka ko ilalagay ang decimal point. So, 15.52 or 15 and 52 hundredths is our product. Next example, we have 7 and 30 hundredths times 25. Yung 25 ay whole number. So, ganun pa rin kasimple. Multiply. 7.30 times ng whole number na 25. Okay, so times 25. So, dahil dalawa ang digit ng ating multiplier, mag-uumpisa tayo sa rightmost digit o sa pinakatabing number which is 5. So, 5 times 0 is 0. 5 times 3 is 15. Carry 1. 5 times 1 is, 5 times 7, is 35 plus 1 is 36. Okay. Tapos na tayo sa 5. Let's go to the second digit which is 2. So, 2 times 0 is 0. 2 times 3 is 6. 2 times 7 is 14. Okay, now let's have our product. So, bring down 0. 5 plus 0 is 5. 6 plus 6 is 12. Carry 1. So, 3 plus 1 is 4 plus 4 is 8. Bring down 1. So, saan lang tayo may decimal place? Sa 7.30. So, how many decimal places do we have? We have 1, 2. So, dahil lang 25 ay whole number, wala tayong kailangang bilangin. Kita mo naman, wala kang makikita decimal point dyan. Ibig sabihin, dalawang decimal places lang ang kailangan kong bilangin sa aking product. So, 1, 2, tuldok. So, dito pala ilalagay ang decimal point. Ibig sabihin, ang ating final answer, ang ating product ay 182.50 or 182 and 50 hundredths. The next lesson is about multiplying decimal numbers mentally by powers of 10. So, since you are asked to multiply mentally, ibig sabihin, there is no need for you to submit your solution on a pad paper kasi nga, sa isip lang kayo magsosolve. To multiply a decimal by 10, 100, or 1,000, count the number of zeros in 10, 100, or 1,000
then move the decimal point to the right. Anong ibig sabihin nun? Kapag ang multiplier mo ay 10, 100, or 1,000, hindi mo na siya kailangang isolve sa papel. Ano lang gagawin mo? Bibilangin mo lang ang 0 sa 10, 100, or 1,000. Tapos, imumove or ililipat mo ang decimal point papuntang kanan. Example, 1500 times 10. So, ang multiplier natin ay 10. Ilang 0 mayroon sa 10? Meron kang 1. So, ibig sabihin, imumove mo lang ang decimal point mo ng isang beses. Kasi nga, isa lang ang 0 sa 10. So, yung decimal point, imove ko ng isang beses, mapupunta siya sa gitna ng 1 at 5. So, ibig sabihin, ang sagot ko ay 1.5. Ganun lang siya kadali. Hindi mo na kailangang isolve. Next example, 1500 times 100. How many zeros do we have in 100? We have 2. So, anong mangyayari dun sa aking point 15? I-move ko ang decimal point ng dalawang beses kasi dalawang 0 ang nabilang ko. So, from here, bibilang ako ng dalawa. So, 1, 2. Mapupunta dito ang decimal point. Dahil wala naman ng number kasunod ng 5, ibig sabihin, ang aking sagot ay magiging whole number which is 15. Ma'am, ano pong nangyayari sa 0? Dahil ito namang mga 0 natin ay nasa unahan lang siya, wala na siyang value, kaya pwede na natin siyang tanggalin. Okay, last example, we have 0.15 or 1500 times 1,000. Ilang 0 ba children meron sa 1,000? Meron tayong tatlo. 1, 2, 3. So, dahil tatlong 0 ang nabilang ko, yung decimal point, imumove ko rin ng tatlong beses. So, 1, 2, 3. Dahil wala namang number sa pangatlong slot o pangatlong space, ibig sabihin, lalagyan ko lang siya o dadagdagan ko lang siya ng 0 o mag-i-insert ka. So, ang sagot na natin ay 150. Ganun uli, yung 0 sa unahan ng 1 ay pwede mo nang tanggalin. Ganun lang kasimple ang multiplying decimal numbers mentally by powers of 10. What about multiplying decimals by 1/10, 100s, and 1,000? So, ganun pa rin. We just count the number of zeros in 1/10s, 100s, or 1,000s. Then, move the decimal point. Ang kaibahan lang, children, this time, we move the decimal point to the left o papunta na sa kaliwa. Hindi kagaya kanina na papunta sa kanan. So, for example, we have 15 times 1/10. Ilan ba ang 0 sa 1/10? Isa. Ibig sabihin, mag-move ako ng isang beses lang din papunta sa kaliwa. So, 1 tuldok. Ibig sabihin, ang aking sagot ay 1.5. Parang coke lang, 1.5. Okay. Next example, 15 times 100s. Ilan ang 0 sa 100s? Dalawa. 1, 2. Ibig sabihin, sa 15, mag-move ako ng dalawang beses. So, 1, 2, tuldok. Ibig sabihin, ang sagot ko ay 0.15. At dahil nasa una ng aking decimal point, kailangan kong maglagay ng 0 sa unahan ng decimal point. What about the last example? 15 times 1,000. Ilan ang 0 dyan? Tatlo. So, we have 1, 2, 3. Ibig sabihin, mag-move ako ng tatlong beses sa 15. So, bilangin natin, 1, 2, 3. Dito mo ilalagay ang decimal point. Anong mangyayari dun sa empty space? Kagaya ng ginagawa natin lagi, lalagyan mo o dadagdagan mo lang ng 0. So, magiging sagot natin ay 0.015 or 15 thousands. At dahil may decimal point or walang number sa unahan ng decimal point, lalagyan natin ng 0. Let's have more examples in multiplying decimals by 1/10s, 100s, and 1,000s. So, if I have 150 times 1/10, saan ko ilalagay ang decimal point? So, dahil sa 1/10, meron lang akong isang 0, ibig sabihin mag-move lang din ako ng isa. So, ibig sabihin, ang aking decimal point
ay mapupunta sa gitna ng 5 at 0. So, ibig sabihin, ang sagot ko ay 15.0 or 15. Kasi wala na yung value yung 0 sa hulihan ng decimal point. 15 ang aking final answer. What about in 150 times 100? Ilang 0 mayroon sa 100? 1, 2. Kung napapansin mo children, hindi ko binibilang yung 0 dun sa 150. Ang bibilangin lang natin ay yung nasa 1/10, 100s, and 1,000s. So, ulitin ko, sa 100s, merong dalawang 0. So, magmumove ako ng dalawang beses sa 150. So, 1, 2. Ibig sabihin, ang aking sagot ay 1.50 or 1.5. Pwede rin ang 1.5 kasi pwede na natin tanggalin ang 0. What about in 105 times 1,000? Ilang 0 meron sa 1,000? Obviously, meron tayong tatlo. So, 1, 2, 3. Dahil meron tayong tatlong 0, magmumove tayo ng tatlong beses papunta sa kaliwa. So, 1, 2, 3. Dito mapupunta ang decimal point sa unahan ng 1. So, ang sagot ko ay 1 or 0.105. Dahil walang number sa una ng decimal point, lalagyan natin ng 0. Okay, what about in 10.5 or 10 and 5/10 times 1/10? Ilan ang 0 sa 1/10? Isa. So, ibig sabihin, yung decimal point, imumove ko ng isang beses papunta sa kaliwa. So, magiging 1 tuldok. So, ang sagot ko ngayon ay 1.05 or 1 and 500. Ma'am, yung po bang 0 sa gitna ng 1 and 5, pwede na pong tanggalin? Hindi. Kasi nasa gitna siya ng dalawang digits. Pwede mo lang siyang tanggalin kung nasa huli na siya ng kahulihang number. Okay. Next, what about 10.5 times 1,000? How many zeros do we have in 1,000? We have 3. So, 1, 2, 3. So, ibig sabihin, itong decimal point, imumove ko na tatlong beses papunta sa kaliwa. So, 1, 2, 3. So, obviously, kailangan nating magdagdag dito ng 0 kasi tatlong beses tayo nag-move. So, ang sagot natin ngayon ay decimal point, ito, decimal point, 0, 105. At dahil wala uling number sa una ng decimal point, lalagyan ko ng 0. So, ang sagot natin ay 105 10,000. Ganun lang siya kadali. What about multiplying decimal numbers mentally by powers of 10 with a negative or positive exponent? Ano bang ibig sabihin, children, ng negative at saka ng exponent na 1, 2, or 3? So, yung negative sign ng exponent, ang ibig sabihin nun, magmove tayo ng ating decimal point papunta sa kaliwa. Yun namang exponent na 1, 2, or 3, yun ang nagsasabi sa atin kung ilang beses tayo magmumove papunta sa kaliwa. So, for example, in 15 times 10 to the power of negative 1, ibig sabihin, magmumove tayo pa kaliwa ng isang beses kasi power of 1 lang siya. So, 1, saka mo ilalagay ang tuldok o ang decimal point. So, ang sagot mo ay 1.5 or 1 and 5 tenths. In our second example, 15 times 10 to the power of negative 2, negative pa rin siya. So, ibig sabihin, papuntang kaliwa ang ating pag-move. Dahil ang ating exponent ay 2, ibig sabihin, dalawang beses tayo mag-move. So, 1, 2, tuldok. Ibig sabihin, ang ating sagot ngayon ay 0.15 or 0 or 15 hundredths. Okay, next. 15 times 10 to the power of negative 3. Negative ang sign, so ibig sabihin magmumove papuntang kaliwa.
ang exponent ay 3, ibig sabihin tatlong beses magmumove. So, 1, 2, 3, saka pa lang ilalagay ang decimal point. So, kung mapapansin mo children, wala tayo ditong digit or wala kang number. Nagkaroon tayo ng empty space. Ibig sabihin, mag-i-insert na lang tayo ng 0. So, ang sagot natin ay decimal point 0, 1, 5. At dahil walang digit or number sa unahan ng 0, kaya lalagyan natin. Okay, next. What about 15.2 times 10 to the power of negative 1? Ang sign ay negative, ang exponent ay 1. Kaya ibig sabihin, imumove natin pakaliwa ng isang beses. So, imove natin ang isa. So, 1, tuldok. Ibig sabihin, ang sagot na natin ngayon ay 1 and 52 hundredths. Okay, 52 hundredths. Okay, next. Last example, 152 and 7 hundredths times 10 to the power of negative 3. So, negative, papuntang kaliwa. Ang exponent ay 3, tatlong beses magmumove. So, gawin natin. So, 1, 2, 3. So, nasa unahan na ng 1 ang decimal point. Ibig sabihin, ang sagot natin ay decimal point 1, 50, 2, 0, 7. Saka lagyan ng 0 sa unahan ng point dahil walang numbers. So, sagot natin sa last example ay 15,207 hundred thousands. What if we are multiplying decimal numbers mentally by powers of 10 with a positive exponent? So, positive naman. So, dahil positive ang exponent natin, children, ang pag-move naman natin ng decimal point ay papunta na sa kanan. Kanina, dahil siya negative, papuntang kaliwa. So, ngayon, dahil positive ang exponent, papuntang kanan na. So, let's apply it in our first example. So, 1 and 74 hundredths times 10 to the power of positive 1. So, dahil positive 1, papuntang kanan, dahil 1 exponent, isang beses lang magmumove. So, itong decimal point na ito, ililipat ko ng isang beses, mapupunta sa gitna ng 7 and 4. So, ang akin ng sagot ngayon ay 17.4. Okay. Next, 17 and 9 hundredths times 10 to the power of 3. So, dahil positive, ang movement papuntang kanan. Dahil ang exponent ay 3, tatlong beses magmumove papuntang kanan. So, 1, 2, 3. At dahil walang digit dito, anong gagawin natin? Kagaya ng ginagawa natin lagi, lalagyan mo lang o mag-i-insert ka lang ng 0. So, ang sagot na natin ngayon ay 7, 0, 9, 0 or 17,090. Okay, what about 2 and 5 tenths times 10 to the power of 2? So, dahil 2 ang exponent, imumove ko ang decimal point ng dalawang beses papuntang kanan. So, 1, 2. Lalagyan ko ng 0 kasi walang number doon sa pangalawang count ko, sa pangalawang bilang. Kaya, ang sagot ko na ngayon ay 250. Ma'am, ano pong nangyari dun sa decimal point pagkatapos ng 0? So, dahil wala naman ng digit na susunod pa, hindi mo na kailangang isulat yung decimal point. Okay, next example, 2 and 5 tenths times 10 to the power of positive 1. So, dahil positive 1, ibig sabihin, isang beses ko lang imumove papuntang kanan. So, 1, tuldok. Okay, wala nang number pagkatapos ng decimal point, kaya ang sagot ko na lamang ay 25. Okay, hindi na mag-a-appear yung decimal point sapagkat wala nang digit na susunod after ng decimal point. Okay, last example, we have 15 times 10 to the power of 3.
Ibig sabihin ng 10 to the power of 3, tatlong beses ka magmumove papunta sa kanan. At dahil ito namang 15 ay whole number, ibig sabihin magdadagdag lamang ako ng tatlong 0 pagkatapos ng 5. So, ibig sabihin ang sagot ko ay 15,000. 0, 0, 0. So, ang sagot ko ay 15,000. Sa Learning Task 3 Children, meron kayong kukumpletuhing table. So, kagaya ng ginawa natin pagsasagot kanina, ganun din ang i-apply nyo dito. So, for example, 9 and 1800s multiply to 10 to the power of positive 1. So, dahil ito ay positive 1, ililipat ko lang yung decimal point ng isang beses. So, magiging, ang sagot ko ay 991.8 kasi positive 1. Lipat tayo sa kasunod na column, positive 2. So, ibig sabihin, dalawang beses ko i-move. So, 1, 2. Dito na ngayon ang tuldok. So, ang sagot ko na ay 918. Okay. What about in the third column? Multiplied to 10 to the power of positive 3. So, ibig sabihin, tatlong beses mag-move papuntang kanan. So, 1, 2, 3. Dahil walang number, lalagyan mo ng 0. So, ang sagot mo ay 9,180. Okay, ganun lang kadali. Next given tayo, 143 and 62 hundredths. Multiplied to 10 to the power of 1. So, imumove mo ng isa. So, magiging sagot mo ay 1, 4, 3, 6, saka decimal point at saka 2. So, 1,436.2 na ang sagot mo. Kung i-multiply naman siya sa 10 to the power of 2, ibig sabihin, i-move mo ng dalawang beses papuntang kanan. So, 1, 2. Ang sagot na natin ngayon ay 14,362. Nawala na yung decimal point kasi nga minove natin ng dalawang beses papunta sa kanan at wala na namang number na susunod pa sa 2. Paano kung i-multiply naman siya sa 10 to the power of 3? So, simula decimal point, bilang tayo ng tatlo. So, 1, 2, 3. At dahil sa ikatlong bilang ko ay walang number, lalagyan natin ng 0. So, ang sagot natin ngayon ay 143,620. Okay, ganun lang kadali ang gagawin mo sa Learning Task 3. Sa Learning Task 4, on page 25 of your module, meron dyan children na 4 na word problem. At although yan ay word problem, hindi mo siya kailangang isolve sa pad paper using your ball pen. At kahit na ang instruction ay read and solve, isosolve mo siya ay sa isip lamang. And isusulat mo na lang ang sagot sa iyong notebook kasi i-apply mo dito yung natutunan mo in multiplying decimals mentally. The last lesson for the week is about problem solving involving decimal numbers. And in solving problems involving decimal numbers, you don't have to be stressed. Ang kailangan lang children, i-apply mo lahat ng skills na natutunan mo sa video na ito para masagutan mo ang bawat tanong sa bawat learning task sa last lesson natin ngayon. So for example, sa number 1, how many calories are used by an adult who plays volleyball for 15 minutes? Kung titingnan mong mabuti itong table, ang nakalagay dito ay playing volleyball requires 2.5 calorie per minute. So, anong gagawin mo para masagutan ng number 1? Ibig sabihin, kung 2.5 calorie per minute
ang nare-require sa isang adult in playing volleyball at siya ay naglaro for 15 minutes, anong gagawin mo? Ibig sabihin, imumultiply mo ang 15 sa 2.5. And sa number 2 at number 3 ay almost the same din ang gagawin mong pagsasagot. Lastly is learning task 4, where you are asked to create your own word problem. If you observe, nakalagay na ang gagamitin mong data in constructing or creating a word problem. Ganon din, naka-indicate na what you are supposed to solve for in your word problem. And after you have created your word problem, you need to show on your notebook how your problem is solved. That's it, children. I hope nakatulong ako sa inyo in my own simple way. So thank you and keep safe. God bless you all and see you next week.